Magluluto ako ng sinantol. Narito ang mga ingredients. Sibuyas at siling haba, luya, bawang, limay na alimango, hipon, kinudkod na santol. Hugasan natin ang 2 beses para maalis ang asim. Pangalawang gata, kakang gata, asin at paminta, at chicken cube. Naglagay na ako ng mantika. Ngayon ay ilalagay natin ang luya. Isunod natin ang bawang. Ang sunod ay sibuyas. Hintayin natin medyo maluto. Ilagay natin ang hipon. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto. Kapag luto na ang hipon, ilagay na natin ang alimango. Maglagay na tayo ng asin at pepper. Ang dami ng asin ay depende sa inyong panlasa. Ibuhusan natin ang pangalawang gata. Takpan natin ito at pakuluan. Ilagay na natin ang santol. Hayaan natin tong mawala ang sabaw. Huwag na natin takpan. Kapag wala ng sabaw, ilagay natin ang sili, chicken cube, at ang kakang gata. Haluin natin at hintayin natin mawala ang sabaw. Huwag na nating takpan. Mahina lang ang apoy sa pagluluto nito. Haluin natin occasionally
para maging balance ang distribution ng gata. Hintayin lang natin itong matuyo. Okay na guys, at wala na siyang sabaw. Kumakatas na ang mantika. So, ihahain ko na siya. Guys, luto na ang sinantol. Kain tayo.